Hello guys, magandang araw sa atin. Meron na naman tayong gagawin. Ito yung Taurus ko guys. Yung Taurus natin. Nakabalik na sa akin. Ngayon, tinanggal ko sa pagkabulpot niya. Gagawin kong rifle ulit na compact. Maiksi lang. 16 inches yung lalagay kong barrel niya. Hanggang dito siguro. Tapos may silencer siya na may hanggang dito siguro yung haba ng stroke niya. Bahala ka sa buhay mo. Ito yung Taurus natin. Gagawin natin rifle. Tapos ito pinalitan ko na yung CF tank niya. Ginawa kong .38 na yung bottom tank. Tapos bago rin yung regulator niya. So, nilig-test ko na kanina. Okay naman, wala siyang leak. Tapos inayos ko yung internals nito. Yung lahat ng ano niya. Pinundisyon ko yung kalabitan niya. Maganda na siyang kalabitin. So yun. Tabayaran nyo guys yung paggawa natin ng bat nito. Rifle type. Yan. Taurus natin. Sige guys, stay tuned. Yun, ito yung design ng bat natin. Yan. Ito yung rubber pad niya. Yan. So, magpapakat ulit tayo. Kay Boss Jansen. So yan, stay tuned.
2 hours later. Yun. Ito na yung airgun natin. Nilapat ko na siya. Ito yung kalabitan niya. Ito yung lock niya. So, yun. So, yung design na lang gagawin natin. Design ng bat. Nakatornilyo na rin yan. Allen bolt. Yun yung gauge niya. Sa ilalim. So, yan. So, stay tuned. Gagawin na natin tong bat niya. The next day. Yun. So, magandang araw guys. Tapos na natin tong Taurus natin na pinalitan natin ng bat. Yung bullpup naging ano na, naging rifle. So, ito na. Yun. So, ito yung ginawa nating ano, DIY na laminated na kahoy. Yan. May iba-ibang kulay. Dilaw, red, tsaka puti. Yan. Nilagay na natin yung ano guys, yung solos natin dito. Night vision, day and night scope. Yun yung may ano, may record na siya. Day and night. Tapos naka ano, shroud silencer siya. Tapos pinalitan ko ng 0.38 na aluminum tank, yung CF tank natin na malaki.
na mataba. So, naging rifle na siya. Yan. Yung bullpup natin dati naging rifle na. So, ito. Yung nakalagay na barrel guys, yung 16 inches na FX barrel. FX barrel yung nakalagay na 16 inches. Yun. So, ito yung DIY natin. DIY na laminated. Yan. Hmm. So, yun guys. So, hanggang dito na lang yung video natin. Sana nagustuhan nyo yung ginawa nating video ngayon. Ito yung pagpalit natin ng bat from bullpup to rifle. Itong ano natin, Taurus natin. Deliver na Taurus. So yun guys. Abangan nyo yung pag-hunting natin dito. Try natin i-hunting. So yan, salamat sa panonood guys. Kita-kita ulit tayo sa next video.